Philip, oh my God. Maayong adlaw ninyong tanan. For today's video, I wanted to share to you my top 5 supposedly, pero nag-cheat ko na ay duha nga akong gi-appeal. So, these are the lip tints nga ganahan ko mo gamit for like for example, everyday look lang or sa trabaho. Kay sa trabaho, mas dugay bitaw siya matanggal and natural looking. So, I thought, ganahan ko mo share sa inyo ha, and then with swatches na po di siya. Feeling vlogger. So, naana po ni siya yung swatches para makita ninyo. So, disclaimer, nagkuan ako daan na nag-lip balm ko. So, kanya akong ginagamit nga lip balm at the moment. So, ako ang number 7. Ila ng roller ni siya. So, ako nang ginabutang. So, sa ako ang lips o sa ako ang cheek. So, mga beshi, kanya-kanya po tayo ng preference. Ako prefer ko na sa lip and cheeks, both, in both ways, pwede ako siya gamiton. So, kung nanibiri kayo, so, sorry, it's just how it works to be. Ako siyang i-apply sa akong lips para makita ninyo unsa siya sa akong lips. So, dry lips ko, pero nag-on ko at the moment nag-lip balm. So, let's try this one. Okay, ang shade ani niya is kani for preferences ninyo. Red to go sa Everbilena. I think tag 165 or 170 ni siya. So this is how red to go looks like on my lips. Closer, tabi. So mao na siya, natural looking lang. Number 6 sa ako ang lip tint na favorite. I think number 6 lang na ko ni siya. Kani Tony Moly lip tint. So this is how it looks like on my lips now. So, first na coating, first coating ba? First, one application. One application lang ni siya. So, this is how it looks like on my lips. Pero naman na siya. So, akong i-try nga sa tibok lips na ko siya is ibutanghan. Naman na siya ang Tony Moly on my lips. So, full na ni siya na, unsay tawag, full na sa akong lips nga pag-apply. So, Moly siya, like, papansin kayo nga siya nga red. Number 5 nga favorite lip tint nako is kanina. So, Body Shop nga lip and cheek stain. Dutch tulip ang color. So, my lips. Guys, hindi natin matanggal ang Tony Moly. I don't know kung matanggal Tuesday siya, pero this is how the doe foot applicator looks like. So, and then, ako may question lips. This is how the Body Shop lip and cheek stain looks on my lips. Di na siya matagagos siya, I think, because of the Tony Moly. Mas kuan ang Tony Moly sa akong lips eh. Okay, let's go to number 4 favorite. Sa Face Shop nga lip tint. Ang color kay wako kabaw. Dara ang color for preferences. Napalit na ko ni sa Pinas last year nga vacation ng marag 250 or 199 ba to, di ko sure. So, kani siya water tint ni siya. Parehas sa Tony Moly ang iyahang doe foot applicator. Kani siya. Patay, nasa kong ilong ni focus. Bayot. Nara. Iyang doe foot applicator. And, kani kay papansin po kayo ang pag-red. So, let's try. Mauni siya ang Face Shop nga lip tint sa aqua on my lips. Mas bababong ang color mo. Mas nindot ni siya during summer or sa last bina sa Pinas nga murag kanang ang yang pagka-red is papansin kaayo. Dugay po ni siya mawala, guys. So number 3 na ta ako sa ning erase soon. See, dugay siya matanggol boy. So na lang ipaghatag siya sa uban. Number 3 is kaning Everbilena nga lip and cheek stain. Ang color ani is Perfect Plum. So, ingani ra iyahang kuan, ingani ra iyahang applicator. So, Perfect Plum in my lips. So, mani siya. Magkuan tabi doon to gamay. Sabi ka ta man guys, pero ako lips. Murag di na ni color, murag yung bag kumait ginoo. Yung bag siya sige na tuuhan yung kuan. Bag mo. Akong top 2 is kaning Peripera nga lip and cheek stain, yung doe foot applicator.
Nakitaan man ninyo sa ako ang yes haul nga video, no? So, mao ni siya katong gikan o sa Yestal nga website sa Korea. Ni kay night pinkish undertone, di ko kayo ganahan ani para sa akong lips. Like most likely sa akong cheeks na kay kuan siya tanawon like murag natural la kaayo nga rosy cheeks ba. So let me just try them on the lips. Ang shade ani is patay. Wa ko kabaw sa shade pero tara yung shade number oh. Kay gilabog na ako ang carton na niya. Ami na sudan so. Mao ni siya sa akong lips na. So mara siya og rose na color. Na mara pud siya og nude pink pero di super nude. Basta kamo ni bana. So mao ni siya sa akong lips. and mag-top 1 na ta. Top 1 ako is kaning sa Everbilena nga lip and cheek roller. Ang shade niya is kaning Night Berry. Kaya yung shade sa akong cheeks o sa akong lips is dili bitaw overpowering. So, kaning Everbilena is yun ani ang iyahang applicator. Murag sa perfume bitaw sa una. Mao ni ako ang top 1 sa lip tint katong sa Everbilena nga Night Berry. Kani siya ako ang top 1. So, makonsider na ko jud siya nga top 1 kay as you can see guys, murag maka-fresh jud siya sa imuhang nawong. So nice on the lips, maka-fresh. So, pwede mag-auras ako kay para pang focus ninyo nga nung number 1 ako siya. Mag-auras ako guys ha. Kalimut nga mag-subscribe sa akong YouTube channel. That's Chum Bonita. Bye!